Go. Here we go. This is Freddy Carrion. Right now, kakain po tayo. This time is to eat food. Right now, so I have this one. Yan. Wow! I have this. Oh. Meron po tayong pansit. And my son is hungry. And many more. So, quickly. So, kakain na po tayo. Let's thanks to the God. Thank you for everything, Lord. Bless this food. Kain po tayo. Yan! Ala ko. Hirap pong may mga bata. Parang ayaw kong kainin dito ito. Ang hirap. Imatay. Yung sa magpamili. Ito ang can you please stop? Ayan, ito na naman yung tawag dito, calamares. Puro tikat po ang binili ko. Ayun yung shrimp.